Lalakad pa kami pagkatapos. Punta na kami sa beach. Sa beach. Sa beach. Sir, kasi mag-record ko. Yes, kailan? It's vlog. Kung merong Barbie lighter, meron ding Barbie lighter. Asa rin, cellphone. So, info guys, no? So, hindi ka pa makain dyan. So, hindi ka pa makain dyan. Sa bayan ito kami. Ito lang yung side ko. Si Barbie lighter nandun sa ano, nandun sa harapan. Hindi sila makuha kasi napakaliit lang ang cellphone tapos napakalaki lang din sila. Basta ka ay savings ko. Asaan? Nabasa ng mga anime. Ada sa boxes. Ikaw ang nasa bote? Mana man ito? Nagka-vlog ka, nagkuba mo nito din. Nagkuba si Hero lagi ang makas ako ang stand dito. Hindi ko ba si Hero? Okay lang yan. Focus ang ating sa akin. Ay na lang yung marinong homeboy. Ay na lang yung manong sa sigaret. Sige, ano na? Gagawin mo ba rin? Ako siyang one. Balik na ako. Awyuan nila. Awyuan. Please, Yo-yo. Ito, paliyan. Palayaw ko. Huwag na tayo guys. Kasi napakarami itong vitamins na nila. Yung sa may vitamins. Vitamins basta yung vitamins. Kaya na tayo kakain. Pero seryoso, napakarami talagang vitamins yung palaya. Lalo kapag kinahakot mo lang. Anong tawag? Nahakot. Half coke. Half coke. This is Sprite. Half Sprite. Hindi, pangaon mo yung dahil. Katong mo na ito pang bata na. Tapos game mo. Alit ka ng dahil? Laptop. Ito ako na i-play mo. CCTV camera. One of CCTV camera. CCTV na. Basta ito lang ang cellphone na there. Cellphone. Kasama ba, Paul?
picturean ko sa pak, sa magbahan, bandaan mo nun. Ang bahan, bandaan. Di ba na? Bigla lang sa lahat. May nangaliko din sa pa. Nagnagan, labang mo. Bubulto sa katay. Binidos na itong may tulay-tulay. Yung, Bakit mo natakot? Diba ako? I know. Ano ka natin ka? Bakit mo? Reading na ito nga. Nataan ka. ano to? Apa to? May nabay. Wakay. Paano to? Ah, wata kay ba ang say mo? Lagi atay. Nag-walk na iya. Kinsa ni cellphone? Walk na yan. Imo ane? Yana. Oh. Sige, may kato. Lami na. Kinaman ko ito. Ang layan dito. Dala na yung video bro. Bro. Tawag ka na ba? Tulala, hali Dala na yung tulala. Kuha na nga mo. Lahat ito nga, spinado sa mga. Wala pa rin. Kaya, pato ko rin sila sa Anong naka-picture din? Yan, kapalte sa ako. Doon ako rin. May tatarong lang. Patong na higit. Sa TikTok na ako, ang teaser ay nagdaikinan. Sino ang teaser ay nagdala? Ang ina ko, Alia. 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 Alia ko. Ako, Papa, mag-brego. TikTok Brego, ka. Duterte. Hindi na ginagawa. Duterte. Ako, Papa, Duterte rin na. Oh, brego nga. Brego, Duterte. Magpunta ka. Papunta ako sa Jawa. Papunta kayo na. Sige na di. Muna, kita. Kasi nag-a-offer yan. Niya. Madali ka ako din. Siga. Ikaw, madali ka ako. Sakto. Wala mo lang yung bihan. Ako naman ang tips. Share. Yan, nagwara. Ano yung mukbang ka? Upload lang sa kuwan. Page, kaya nagkapan. Sa page ko sa page. Pwede mo mag-video? Pangipit. Ako ka nagawa saan? Sign in lagi ito mulai. Sa ako. Wala ang mga tugong, di kayo kuhan kayo. Sign in pa man. Sabi ko yung utang na kung saan ko pag-subscribe. Kaya pangalan mo? Wala rin sa review nila. Lang kalimutan ng password. Magkano tayo ko at last ko tayo ng phone kung tapos ka na kumain. Ano? Tayo sa phone kung tapos ka na kumain.
Password akong email. Pag-breakthrough siya, wala camera. Ano mo tayo kung sito? Wala pa kami ganun. Wala pang ganyan. Sa ako sa... Sa lip. Sige eh. Kasi kasama kami ni kayo di panganya. Okay, Joshua Olasing. Makuha kami ng kalap. Oo. Sa ABS. Sis! Right. Ang sigahin! World record daw, sis. Ha? World record. Ah. Kamulang. Katulang. Kamulang ulan kay. Asa ka mo to? Wala, taas ka ba ha? Sorry. Sir, yun. Nah, kaya bisa nila. Babae. Mahalagin mo ba wala yung kanya ng buong? Tapos na po kami kumain. So, thank you so much for watching. And see you for the next Thursday. Mike for the Try mo na. Asa ka makikita? Kulit pa! Ay, so, ikaw!